Kahapon po, nag-underground na kayo? Okay. Hello? This is Hi. walking around, just running around. Dream. Palawan. So, Paalis na sila doon sa bahay. Wala kung may sasakyan. Diyan mismo sa may kanto ng hotel ha. Kaya i-drive. Pag wala pa sila, hintay-hintay lang saglit. Tatlo yun. Crocodile Farm. Oy, then the same pa din. Yang signage. Nag-picture man mo lang nasa Wala picture up kaya may ha. Opo. Yan, maghintay ka lang. Pero yun yan, si Lulong. Lagi, agad. Dili na si Lulong. Dili ko si Lulong. May pusa pa ba kruno? Ayun, ito dami mingoy. Pwede na kayo, ma'am? Ha? America and China. At ito po yung pinagkaiba ng crocodile and alligator. So as you can see, crocodile, lower and upper teeth can be seen. While sa alligator, only the upper teeth. And then crocodile po, it has a V shape of snout, while alligator has U shape of snout. At saka malapad yung ulo. Malapad. Ito akong bag. Asa man? Ano eh? Wala. Ang bag po. Mali na, dili man nagsala mga apa. Baby crocodile ay 1 to 5 years old. Kuratan manunggoy. Oo. Baby ka. Good morning. Kuaro guning. Lambo plus man akong kuan. Mas scared ba yung crocodile ay? Kasi doon. Nakuratan ko ha. Ganahan mo daw siya mag-photoshoot. Swimming. Ayog sudi ha. Basig di man ni sila mo jump. Ayog sig tutok na ko kay mahadlo ko. Ay sig tutok ba? Niliw ka din ha. Ay sig lihok in town. Study lang. Di ko ay pag-una mo. Okay. 100 radi ay. Yan, laki oh. Hello, good morning. Na, susuntaon na lang. Ay, nag-iikot siya, oh. Nakarinig siya. Hello! Aklan, he has a length of 16 feet from the province of Aklan. Hello! This I'm one here. is from southern Palawan. I'm here. Hi, crocodile. Yes. Ito po is lang marabahay dito sa Batangas. This one is Makarasat. Akmak. Sleeping. Mak, the biggest crocodile here. Pero, Mak is sleeping. Kaya ganun. Ayaw pa disturb siguro ni Mak eh. Bawal po i-commercialize ang ganyang species ng crocodile. Oh, nagtago na siya. Shy. Pinay jud ka, di ka magpakita. People, so our Philippine guide tour crocodile. is just here. So mga gusto pong mag-avail ng crocodile holding for your souvenir. Madam, kayo po nag-avail po, no? Diretso na lang po doon sa photo booth. Then after nyo sa photo booth, may mga snakes pa po sa rental house kung gusto nyo makita. We also have birded pigs. Thank you. And then, Oh, fresh yung skin pa.
Hmm? Nawa, nag-change din siya. Ipa-delete daw. Isa. Yan si mami, Pero ipa-delete. ay, papashoot siya. Ayan, crocodile, fish. Meron sila, Joy. Dudong, Joy. Artista, hi! Dito naman po sa restaurant, si Palawan po ito siya. Hindi lang akong kung ano. Ay, nado siya tara. Araw ng Palayaan. Estimated po na siya, 14 to 15 years old. Lalaki din po yan siya, saltwater crocodile. Baboy. Birded pig. Meet up. Baboy. Baboy. Kamay ka mo na yan. Da. Bungot. Da. Uy. Ayog dool na. Baboy. Papaya sa iPhone baboy. Basin to siya tapos food. Dili man. Yes. Okay na kuya. Okay na? Rancho Mitra nang naay ka ng view sa likod pa niya, naay kabayo. Kaya ka ng lapurin lang ka kay ang simento kay tunga. Ego ras tigid. Ano po? Ito siya, kita ito lang ni Real. Oh, real crocodiles. Meet and greet. Meet and greet. Ikaw po asa ito mga snack dito sa hills. Be careful mamaya, ma'am. Oh, sa Opia. Oh, Tanawa, tanawa, oh. Yeah. Kaya ako i-post. Mingaw palagi. Ano na mingaw? Oh, same thing pa rin like the old day. Wala naman siya na-change sa Mitra di ay. O, tanawa sa ba? Ay, dagang kabayo. Ay, papa, nagsiinat si duwa sa iro. Nagsakay naman tag kabayo. Ang pamilya ay sa una. Nagana sa dog sa Palawan Treasure. Yung kabayo. Rancho Zipline. Marilyn Monroe. Oh, sarado ko sila. Ada yung pinta doon eh. Kanang shake. I want to see the peacock. Peacock that I played before. Wala na naninda siya. Ang pika ko lang. Nasa la kitchen. Dira ba ito nangaan ba? Pero busog man ta. Picture na ko ito doon po. Okay. Sure. Nasa talaga may na playground, oh. Papa, diri ko sa be. Love you. Oh, char. Char. Char sa tani be. Char sa tani be. Char sa tani be. Tata friendly. Awa. Tata friendly.
Dili, ganyan video oh. Tata friendly. Awa. Tata friendly. Dili ka. Ikaw pa. Dali ka mapag-photoshoot. Hi ka sa botanical garden. Love. For your eyes only. Do not touch. For your eyes only. Little seal. Oh, love. Love, love, love. Love, love, love. Lagi niya na-stock siya? Wala ka siya? Is Manilang garden. It's love. Bula-bula. Ano yung Oy, cactus garden. Saan? Si Pika. Oh, lagi mo dito siya ni tingog. Masunod ko ma. Cactus garden. Hindi man pwede masaka. Big ka ilang cactus. Big na. Ang uso kay mahatay na. Init siguro. Cactus. Peacock. Hey, I was here 6 years ago, Peacock. You didn't open your your tail by your feathers. You open na. Peacock. You open na ba? Peacock. Ayun. Papa, nangyay sa ilain yung peacock. Ito sa snake oh. Di naman, baby pa man Ready ni ka sa snake. Kamay pa man ni yung father. I don't like. Oh my gosh. I hate it. Snakes. Pretty ko na siya nga. Pretty swan. Pretty swan. Tapos yung water. I think bulupad guro na siya nang siya yung siya yung food na sa bubo. Ma-fly siguro na siya. Hindi ko sure. Entrance. Nasa yung entrance. Hello? Grand entrance. Ano ito? Sige lang mag-offer of products. Favorite to na ni Papa magsigaling ko. Roundabout. Roundabout. Inot kay view oh. Saka pa.